Luzon pagbalik namin dito. Sa ibabaw guys may mga lamisa. Ayan guys, nandito na po tayo sa Baluarte ni Busing dito sa amin sa Carmen, Cebu. Yan o, so sad to say, close pa kasi yung tindahan nila. Pero nakikita nyo guys, ang lalaking mga puno. Diba? Ang laki ng mga puno na yan. Yan o. At saka din dun banda o, may nagpag. Yan. Yan, wow, ang ganda dito. Ang Baluarte ni Busing guys. Ito yung maraming pumunta talaga dito. Yan, tulay ni Busing. Diri na ta sa Baluarte ni Busing. Okay kaayo. Ayan. Sa itong bata diri. Ayan, wow, ang ganda kasi napakalamig dito. Tapos tingnan nyo yung view ni Baluarte ni Busing guys. Napakaganda, no? Nung pumunta kami dito, malayo po, mga 30 minutes po yung biyahe galing sa highway. Oo, sa Carmen. Tapos yung side nito guys is ito po yung safari sa Cebu. Oo, kita ko sa inyo yung safari sa Cebu. You know? Wow, ang ganda. Baluarte ni Busing. Yun, may mga fine tree. Oo. Mga fine tree yan guys. Diba? Tingnan nyo yan. Ang lalaki na mga mahogani. Mahoganing puno yan guys. Yan ang ganda dito. Yan, malaking puno. So ito yung safari. Oo. Cebu Safari Adventure Park. Ayan. Yan, dito talaga yung entrance nila patungo dun sa safari. Wow. Ayan. Yan, safari. Cebu Safari Adventure. No? Sayang guys, no? Close yung hindi talaga namin nalaman na close pa pag Tuesday kasi di-off lang ko pala talaga yung Tuesday. So, saktong-sakto. Sabi ng yung may babae dyan, sabi niya every Friday, Saturday ra daw at saka Sunday yung may tao dito. Oo. Ayun, so ang ganda talaga, no? Yun, may mga sticker pa dyan, oh. Hindi lang tayo makapasok, sayang. Yun, ang ganda. Ang Baluarte ni Busing. Diri na ta sa Baluarte ni Busing. Okay kaayo. Close lang talaga, oh. Deer Forest. Wow. Gusto sana namin pumasok pero close, baka mapagalitan tayo. Oo. Di ba? Tingnan nyo, may mga duyan pa dyan. Tulay ni Busing. May tulay ni Busing daw. Di ba? Ang ganda. Tapos doon nakapark yung aming mga sasakyan, yung motor namin. Yes. Tapos yun nga, yung maganda talaga dito, napakaginaw, parang nasa Baguio ka. Dahil ang daming puno. Tingnan nyo yung mga puno dito. Ang ganda talaga ng mga puno dito guys. See? Wow. Forest na forest talaga dito.
makita mo yung mga kahoy kagubatan po dito, no? Ang lalaki ng mga puno. Yes, yun, no? Baluarte ni Busing. Ayun. Tapos ito pa yung Mananaw. Ang laki ng Mananaw. Oo. Ayan. So, soon, mabalik na lang kami dito pag okay na. Kasi hindi na talaga namin na-update. Galing pa po kasi kami sa Danao, Cebu. Oo. Tapos, yun nga. Nihapit mi diri. Ang layo pala. Akala ko doon ra kayo. Pero kalayo di ay. No? Yung fine tree talaga. Parang ang lamig dito, guys. Napakalamig. Ayan. No parking area. Yun. Ang ganda. Pwede ka magpa-picture dito. See? Pwede din dito mag-standby, guys, sa mga gusto mag-standby. No? So, pagbalik namin dito, siguro makapasok na kami. Kasi yung day off ko talaga is every Tuesday lang. Akala ko every day sila mag-open, pero sad to say, sabi nung parang caretaker ata yung nandito, sabi niya every Friday to Sunday lang daw mag-open dito. Punta tayo dun. So doon naman may mga duyan. May mga duyan. Tapos doon meron din itong tulay ni Busing. Tapos doon may baluarte ni Busing. Di ba? Ang ganda talaga dito, guys. Ayan, mga fine tree. Ang lalaki ng mga fine tree. Oo. No, mga duyan. May mga swing-swing talaga. Yun. So yan ang side, mga safari na yan dyan. Safari adventure. So doon mayroon din doon ng lantawan ni Busing. Lantawan sa Baluarte. Kuyawa ni Busing. Kakuyaw ba? Kakuyaw ba ni Busing, guys? Ayan. Ang ganda talaga dito. No? Marami kasing pumunta dito, mga motorista, mga bikers, dahil maganda dito, napakamalamig. Tapos very nature yung place. Makikita mo talaga yung mga puno na mga ganda. See? Yan, no? Hindi na lang tayo papasok kasi walang tao, di ba? So dito na lang tayo sa labas. Pero soon, pagbalik namin dito, makakakain na kami dyan. So dito tayo. Sa ibabaw, guys, may mga lamisa. Tapos yun nga, dito na ta sa Baluarte ni Busing. Okay, kaayo. Tapos yun, may deer forest. Tapos entrance, check temperature. Tapos yun nga, health protocol, guys. Wear your mask. Diba? Ang ganda dito. So yan, na po natin yung video, guys. Maraming salamat po. Sad to say, hindi tayo nakapasok, walang tao, walang in charge. Pero soon, balik natin dito, may tao na dito. Kasi hindi kami na-inform. Hindi namin alam na pag ganitong day, wala talaga silang open. Hindi mag-open. Kasi akala ko, everyday sila mag-open, Tuesday, ganyan. Tuesday lang kasi yung day off ko, eh. Sayang na sayang yung pagpunta namin dito. Pero okay lang. At least na-experience ko dito. Nakita ko yung area nila. No? So maraming salamat po sa panonood. Keep safe always and God bless po. Don't forget to subscribe sa ating channel, guys. Maraming salamat. Bye bye. Ingat po. And God bless everyone. Thank you.